Hi guys, ngayon ay magluluto tayo ng gelatin. Ang mga ingredients natin ay Del Monte, Alaska condensada, Alaska na eba, at gulaman, asukal, at 10 cups of water. Ito, nilagay na natin 10. So, dito natin ilalagay yung Del Monte. Lalagyan natin lahat yan. Guys, yan ay yari na. Babalikan na lang natin ito mamaya para lagyan ng gulaman. Mix lang natin lahat ng ingredients. Wala pa siyang apoy. Sabay-sabay lang. Wala naman siyang buo-buo, kaya okay lang. Parang wala naman siyang buo, kaya ihain natin. Then yung ebak na, shake lang natin. Ito, matagal siya. Mix together. Sige. Yan guys, nilagay natin ebak at sinindi na rin yung apoy. Guys, yan, nilagyan na natin lahat ng ingredients. Pinagsama-sama lang natin. Guys, imimix lang natin sila ng imimix pa habang kailangan siyang kumulo. Guys, yan, hinihintay lang natin siyang kumulo. Yan guys, ay luto na yung gulaman natin na ginawa kanina. Nilalagay na natin siya sa mga lalagyanan. Hi guys, eto na yayari natin. Guys, hintayin na lang natin na lumamig yung ginawa natin at tatakpan natin pag lumamig at ilalagay natin sa ref. Hi guys, eto na yung yari ng gelatin.